Alright, time check muna tayo. 10:01. So, dito pa rin tayo sa Pasig City, dito sa Memory PH. Okay ha? May checkpoint yata sa harap, mga kabarako. Yan, tinitingnan isa-isa. Okay, dito tayo sa Rospan Lodge and Restaurant, dito sa May Maharlika Highway. Dito yan sa Lopez, Quezon. So dito tayo nagbalipas ng magdamag. Partido? Opo. May ispas kayo? Ano po yung mga nakapila, sir? Yan, wala yung mga ispas. Apa babalikin yan, sir? Alright, time check muna tayo. 10:01. So, dito pa rin tayo sa Pasig City, dito sa Memory PH. So, good morning! Okay, so naabala tayo kasi nalaglag yung ating camera clamp. Oh no! Nasa parting kainta na kami, mga kabarako. Muntik pang malaglag yung camera natin. Oh no! So ayan, bumalik tayo dito sa Pasig City, dyan sa Memory PH. Ayan, mga kabarako. So muli, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay ninyo sa aming maliit na channel. So Renz here again of Team Barako Motovlog. And of course, kasama natin ngayon si Mrs. Barako sa isa na namang rides pabalik ng Camarines Sur. So almost or mahigit isang linggo lang tayo dito sa Pasig, mga kabarako. At pabalik na tayo ulit ngayon ng Cam Sur, no? Time check muna tayo, mga kabarako. 10:27. Alright, dito tayo sa Angono. Ang daming Comelec checkpoint, mga kabarako. Kaya dapat updated or yes, up to date ang inyong mga lisensya at ang inyong mga OR, CR or ang inyong mga registration ng inyong mga motor para walang aberya. And of course, wag magdadala ng mga deadly weapon, no? So tuloy-tuloy din tayo, mga kabarako. Okay, time check natin, mga kabarako. 11:08. Dito muna tayo sa Morong. So papa full tank muna tayo. Pag dito kayo dumaan, no, ito ang pinakamurang gas station dito. Ito mga Hebron gas station. Ayan, no, 4.3. Okay, 236 pesos. So hindi ko pa pala na share sa inyo, no, yung gas consumption ng aking NMAX 155. Tingnan natin kung saan naaabot yung full tank nya, no, mula dito sa Morong. So 11:10 ang ating oras. Okay, hopefully makalusot tayo ng Laguna by 12 o'clock. Alright, tuloy-tuloy na tayo, mga kabarako. So ngayon lang tayo nakabiyahe ng ganito ka-late. 11:31 ang ating time check. So dito tayo sa Pililla, bandang kaliwa tayo rito para papunta tayo ng Laguna. Okay, so mangilan-ngilan ang mga sasakyan ngayong araw na ito dito sa Pililla, Rizal, mga kabarako. Tirik na araw, grabe. So, dati mga ganitong oras dapat nasa ano na tayo, nasa Kalawag na tayo. Anyway, biyahe lang tayo. Para maiba naman. Ayan, time check muna tayo. 12:02 ang ating oras, mga kabarako. So nandito na tayo sa Fabi, Laguna. Mahirap talaga mag-travel ng late. 2 beses na yan! Bukod sa mainit na eh, Ginusto mo yan, ang dami pang mga events sa mga kasalubong ka sa kalsada. So pagdating sa mga ganitong mga kabayanan, mga kabarako, alalay tayo ng takbo kasi maraming mga tumatawid dito. Yan, mga ganito. So minsan mga sumusulpot sila kaliwat kanan, may tumatawid na motor, may tumatawid na bata.
tumatawid na lasing, Totoo yan. may tumatawid na pusa at saka aso. Kaya pagka ganitong mga kabayanan, talagang ingat tayo. Kaya ano lang, chill ride lang. Let's go mga kabarako. Green Dragon Fruit Farm. Okay, 12:51 ang ating oras. Ay ang Dragon Fruit Farm na yan ay dito yan matatagpuan sa Cavinti, Laguna. Okay, dito na tayo sa boundary ng Lokban, Quezon. So as usual, no, puro Comelec checkpoint pa rin ang nandito. Okay. Siguro random lang yung kanilang checking dyan. Tsaka mainit kasi. Yan, shout out sa inyo mga sir. Okay, sa wakas, dito na tayo sa Lukban, Petron. 1:26 na ng hapon. Woo! Grabe. Hirap ang biyahe ng napakalit na mga kabarako. Ginusto mo yan eh. Paulit-ulit na yan. 2 beses na yan. Sa bahagang ito ng Pagbilao Diversion Road, maraming sikat na kainan dito mga kabarako. Kagaya nitong Florin's Seafoods and Ihaw Restaurant. Tingnan nyo naman mga nakapark na yan mga kabarako. Kabilaan yan, no? Sana all. Dito din sa Nanay Siming's Halo-Halo. Wow. So ayan, itatry namin daanan yan. Para ma-experience ating kumain sa mga ganyan mga kabarako. Part na yan ng pagta-travel natin, yung makakita ka at maka-experience ng mga bagong mga pagkain, no? Sa mga madadaanan lugar. Coffee Mate. Tsaka dito sa Juan's Famous Buko de Halo-Halo. Wow, mga pang-summer mga kabarako. Tamang-tama yan sa mga uuwi ng April tsaka May. Dito rin, Kirk's Grill and Restaurant. So pagpasok mo doon, meron naman mga signage, no? Doon sa may Pagbilao Diversion. Ayan, dito tayo. Dito tayo sa kaliwa. So ang dadaanan nito ay isang subdivision mga kabarako. Ito yung sinasabi nating dadaanan na subdivision. Ayan. Okay, pagdating dito, liko lang sa kanan. Pag nakakita nyo yung mga signage na ito, ibig sabihin nasa tamang daan kayo. At hindi tayo naliligaw. Ayan. Okay, may tatawiran kang isang maliit na tulay. Ayan. Ayan, may signage naman, no? To Bicol. So labas natin ang subdivision. Dito tayo sa bandang kaliwa. Ayan. Ayan. After almost 4 hours, exactly 2:08, dito tayo lalabas. Pagkagaling natin dyan, paglabas natin ay Pan-Philippine Highway, or lumalabas sa Google Maps natin ay AH-26. Ibig sabihin ng AH-26 or ng AH ay Asian Highway. Ayan. Tuloy-tuloy na tayo. Ayan, pag nakita mo yung estatwang yan, ibig sabihin ikaw ay nasa Pagbilao na. Ayan, meron pa rin mga inaayos na portion ng kalsada rito mga kabarako. Hindi pa rin maayos. Siguro mga 2 linggo pa ito, 1 linggo. Oh,
Inuuka ang kalsada na ito Oh, no. sa parting ito ng Pagbilao. Sana all. Yung bandang gitna. Wala ito pagdaan natin ng isang linggo ah. Nice. Anong klaseng motor kaya ito mga kabarako? Loaded oh. Hindi ako pamilyar sa motor na ito mga kabarako. Harley ah. Loaded sila Pops. Tsaka mga mga naka-classic na helmet. Nice bike. May checkpoint yata sa harap mga kabarako. So, Oh, no. marami tayong nadaanan ng mga Comelec checkpoint. Ito lang yung first Comelec checkpoint na talagang tinitingnan. Tingnan natin, dito pala yan mga kabarako sa Plaridel. Yan, tinitingnan isa-isa. Oh no. Afternoon ma'am. Lisensya po tsaka vaccine card. Vaccine card po, okay po. Ayan, so mga kabarako, license and vaccine card. Good afternoon po. Ito po. Apo ma'am. Apo, thank you po. Thank you sir. Okay. 3:06 ng hapon ang ating oras mga kabarako. Hindi lang pala lisensya ang tinitingnan sa mga Comelec checkpoint. Random din, pati vaccination card mga Oh, kabarako. no. Meron dong naiwan doon. Walang helmet, walang lisensya yata. And mga kabarako, before tayo mag-ride, no? Double check ang ating mga requirements. License, ORCR, vaccination card. So hindi lang sa COVID checkpoint kini-check ang vaccination card, pati sa Comelec checkpoint. Ayan. Let's go mga kabarako. .3:21 ang ating oras mga kabarako. Full tank tayo kanina sa Morong. So 1 bar na lang tayo ngayon dito sa bayan ng Gumaka. So magka-full tank ulit tayo para hindi na tayo maabala, no? Mali pala yung stop natin. Thank you. Ayan. Shout out dito sa mga attendant ng Petron Gumaka. Eagle Star, Gian, Samar. May pasahero ba? Oh, meron naman. Ordinary. Naamoy ko naman ang amoy ng nasusunog na diesel. Oh no. The memories of riding, you know, an ordinary bus. Yung amoy ng nasusunog na diesel. Parang nami-miss ko na rin sumakay sa bus, mga kabarako. Sana all. Parang may ulan dun sa bandang unahan, sa may bandang Kalawag, mga kabarako. Oh no. May rainbow dito sa may bayan ng Gumaka. Nasa dagat siya, oh. Grabe, ganun pala yan, sa may dagat. Naku, mukhang malakas ang ulan doon, mga kabarako. Mukhang lalo tayo madedelay. 3 days later. Okay, dito tayo sa Rospan Lodge and Restaurant dito sa May Maharlika Highway. Dito yan sa Lopez, Quezon. So dito tayo nagpalipas ng magdamag. Ayan, so muli, good morning. So tutuloy na natin ang ating biyahe pauwi ng Kamsur, mga kabarako. Ayan, a very nice morning dito sa Lopez, Quezon.
lesson learned no sa mga babiyahin. Una-una, wag aalis ang alanganin, no? Yan, no? Huwag na nating pipilitin. Lalo pag madilim na talaga, no? Also, kailangan lagi may dalang extra budget sa mga ganitong uri ng biyahe para sa mga emergency, no? Ng mga di inaasahang pangyayari. Hindi naman talaga lahat ng rides nagiging perfect. Ayan mga kabrako. So, yung Calawag, no? Hanggang Tabogon, notorious to sa mga blind spot at mga sharp na mga kurbada kagaya nito. Ang problema dito mga kabrako ay 2 lanes pa lang, hindi pa nawa-widen. Kaya talagang hindi pwedeng pasingit-singit ko basta-basta dito. Ito kagaya nito. Halos di mo makita yung lilikuan mo eh. Tingnan nyo tong ano na ito, kurbada na ito. Oh no! Ano? Ito pa sa harap, oh. Oh no! Dapat itong mga halaman tinatapos itong mga ito eh. Mainit na ang araw. So time check muna tayo, 8:34. So dito na tayo sa boundary ng Kamsur and Tagawayan. Tuloy na tayo mga kabarako. Medyo tagalan tayo at chill rides lang tayo mga kabarako. Woo! Ayan, talagang napaka solid na ng kalsada dito. Hindi katulad ng mga nakaraang ilang taon, no? Laging binubungkal tong area na ito ng kalsada, no? Ang sarap na magmaneho dito. Let's go! Ang kintab ng kalsada. Magkaganito pala. Ganitong oras yung biyahe mo. Ang kintab ng asfalto. Tuwid na tuwid, oh. .38 ng umaga mga kabarako. So dito na tayo sa checkpoint ng Del Gallego. Yan, so may mga ilang motorista na hinaharang ngayon. Morning po. Sa San Jose Partido po. San Jose Partido. Partido? Opo. May ispas kayo? Meron po. Dito po. Kaso sir, naka-date kahapon. Okay lang naman. Okay lang po. Kasi hindi kami nakatuloy kagabi, inabutan kaming ulan sa Lopez. Wala namang problema yun. Yes po. Consider na natin yun. Anong abala pa yun sa iyo. Tingnan nyo, ang dami na nila. Ano po yung mga nakapila sir? Yan, wala yung mga ispas. Apa babalikin yan sir? Mga taga-Kamsur yan. Pag walang ispas, balik. Ito sir. Pababalikin sila? Hindi naman totally pinapabalik. Pinag-a-apply lang sila. Ng ispas kailangan. Wala cellphone ispas mo. Pinarin po namin, medyo malabo eh. Ma'am, sir, yung may stop na yun, mag-profile kayo. Okay po. Yung vaccine card ninyo bago yung ano ninyo, yung ID. Kaya dalaw po mag-profile kayo. Sir, sa may naka-stop. Okay po. Thank you po sir. Ayan, ito ang status ng checkpoint ngayon mga kabarako. Profiling na tayo. Magko-profiling muna kami ni Mrs. Barako.
Good morning po. Sa San Jose Partido po. Saan na pong barangay sa Meso? Santa Cruz po. Sir, may question po ako, sir. Ngayong ano po, kailangan na talaga ng SPAS para sa papasok ng Kamsur. Pagka wala pong SPAS, Mag-ano sila? Mag-register sila. pero papapasukin. Yung stranded dyan, nag-register yan. Okay. So, pero papapasukin din po sila. Oo. Basta kailangan naka-register sa SPAS na. Kung may mga kakilala kayo na oo, sabihan nyo, siguro a day before. Kailangan mag-register ng... Medyo mahina ang signal eh. Kaya, Ay, opo. madali lang naman, di ba makaano? Opo, madali lang naman mag-register. Pag hindi vaccinated, sir, Ay, kailangan ng antigen. Result, yung negative result. pati yung first dose pa lang, sir. Oo, kailangan din yun. Sa bata po, anong bata ang anong ilang edad ang required ng vaccination card? 12, paano? 12. Yung 11 po, hindi required. Wala ka namang ano hindi. Sige po. Thank you po. Thank you po. Ayan mga kabrako, tapos na kami pa-profiling. So, kung muna sa inyo ang kalagayan ngayong araw dito sa Del Gallego checkpoint. So, kung nakikita niyo yung mga SUV na yun sa harap, so mga papasok ng Kamsur yun, hindi yun papunta ng Manila, no? Ay wala silang SPAS na dala, kaya pinag-a-apply sila mga kabarako. Ayan, on the spot. Ang problema, mahina ang signal yata dito. So yan, may isang 4 wheels dito na magpa-profiling din. Saan pinadala yung SPAS? Pinapakita? Dito po sa ano? Opo. Ayan, ang oras natin mga kabarako ay 8:47 ng umaga. Muli, update ko kayo sa aming profiling at sa status ng requirements dito sa Del Gallego checkpoint as of today, no? January 23, 2022. So, first, ang mga requirements para sa mga papasok ng Kamsur ay vaccination card and SPAS. Yan mga kabarako, kailangan na ng SPAS ngayon. So the day before bago kayo mag-travel, kailangan meron na kayong SPAS, kasi mahihirapan kayong apply ng SPAS dito kasi mahina ang signal. Ayan, so paano kung wala kayong SPAS? So kailangan yung mag-apply ng SPAS bago kayo papasukin. Kaya malaking hassle mga kabarako. Kaya a day before ng travel nyo, mag-apply na kayo ng SPAS. Yon. So yung pag-apply ng SPAS, meron tayong short video mga kabarako sa ating YouTube channel. Step by step yon na tutorial paano kayo makakapag-apply ng SPAS. And then pangalawa, paano naman yung mga unvaccinated or first dose pa lamang. So malinaw doon sa ating officer dito sa profiling area ay kailangan ng antigen swab test, ilang taon pataas, 12 and above. Ayan, pagka syempre 11 below, wala. Ayan, so ayan lamang mga kabarako ang ating mga latest updates sa mga requirements dito sa Del Gallego checkpoint. Ayan, updated dyan mga kabarako as of January 23, 2021 or 2022 I mean. Okay, tuloy-tuloy na tayo. Ride safe and keep safe sa mga dumadaan dito sa Del Gallego checkpoint. Alright, buti na lang talaga nag-apply tayo ng SPAS mga kabarako. Kung hindi kakaroon tayo ng malaking abala. Oh no! Okay tumama si Popzone sa bato. Ride safe.
Yun yung nasa unahan natin na Honda Wave. Nag-overshoot yun mga kabarako. Ang bilis niya kasi. Oo, pala ako ng 90 oh. Ayan mga kabarako, 9:56 ang ating oras. Dito na tayo sa boundary ng Sipokot tsaka Libmanan. Mga kabarako, ito laging pinapaalala ko sa inyo. Pagka lagpas mo mismo sa arko ng Libmanan, baka nagmamadali kayo rito. Kita nyo yung kalsada na yan, no? Pansin mo naman, kahit truck talagang nagmamabagal sa sobrang pangit ng kalsada. Doble ingat lang tayo dito mga kabarako. Lagi nating pinapansin yan, kasi may kalalagyan ka talaga doon pagka nagmamadali ka. 10:19 na ating oras. So dito tayo sa, ayan, Caltex ba to? Caltex Pamplona. So ang huli nating gas ay bayan ng Gumaka. Ngayon ang 1 bar na lang yung ating motor dito sa Pamplona. So pagas muna tayo. 7:13 tayo mga kabarako. Yeah, magmerienda muna tayo dito ng sinapot. Sinapot. Gano'n ang sinapot be? How much is the sinapot? 15? 15? Alright, dito mga kabarako, ang tinatawag natin na sinapot. Yan, sinapot. Deep fried na saging. May harina na ano ba? May harina? May harina ano? Deep fried na saging with harina. Okay, merienda muna tayo. Okay, salamat. Isa sa mga paboritong merienda yan dito, lalo na dito sa may bahaging ito ng Kamsur mga kabarako, yung tinatawag natin na sinapot. Yan. Hindi ko rin alam bakit sinapot ang tawag eh. Oh. Hindi ko rin. Basta pag dumadaan kami dyan, yan ang tawag nila dyan eh, sinapot. So ito 11:30 ng ating oras mga kabarako. Ano dyan sa mga taga Ocampo, Kamsur. Dito tayo sa kanilang town center. 12:11 ng tanghali ang ating oras mga kabarako. So from Lopez, Quezon hanggang dito sa Goa, Kamsur. So almost 5 hours tayo nag-travel. Bale hindi na tayo humataw. Chill rides lang tayo mga kabarako. Sana all. So nandito na tayo sa bayan ng Goa, Kamsur. Yan, shoutout sa mga taga Goa dyan. Yan, itong mga kaparadang ito ay mga door to door. Mga habal-habal riders. Ang tawag niyan dito mga kabarako sa amin ay door to door. Yan. Ito ang kilalang Kulasi Bridge dito, no? Dati itong Tulay Castilla, pero na-wash out siya ng isang malakas na bagyo. Nakalimutan ko yung pangalan. At yan ang ginawang tulay nung panahon ni Presidente Erap Estrada. Walang mga sasakyan ngayon. What happened? Maraming salamat sa pagsama ninyo sa buong maghapon na ito. Huwag kalimutan na panoorin, i-like at i-share ang aming mga videos. And consider subscribing to the channel mga kabarako. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta.
Click the notification bell para updated kayo sa mga susunod namin mga biyahe mga kabarako. Team Barako Motovlog nagpapaalala, don't forget to pray before you ride. Never twist the throttle with your ego. Yan, God bless and mabuhay.